Yan, nakaset na ako. Hi, salamat. Nakita nyo ako guys. Nandito tayo ngayon sa Petit Jungle 1. Good morning! Nandito na naman tayo sa Petit Jungle 1 ngayon guys para magpakita ako dito sa requested ninyo na video about sa mga fertilizer at kung paano ginamot yung mga halaman natin na may problema. Okay guys, hindi na ako magpatumpik-tumpik pa. Yung request sa akin ng marami na ipakita yung nasabi ko na ability na nagka-problem noong ito ay nabili namin kasi yon nabili namin ng gabi. At nagtiwala kami sa seller, nagtiwala kami na maayos naman, pero pagdating dito, kinabukasan, ay nakita namin ang diferensya noong halaman. Na maraming mansya, halos lahat ng dahon ay merong mansya ng fungi. So meaning, may sakit yung halaman na nabili namin. Yun ang lesson na malaki sa atin na huwag bumili sa gabi at huwag never to trust anybody para hindi ka maloko. Ganon. Hindi naman sa sinasabi nating manloloko yung seller, kundi tayo ang nagkulang kasi bakit tayo pumunta ng gabi, madilim, at bakit hindi ko tinignan, binusisi yung halaman bago ako magbayad. So, hindi yun ang dapat natin pag-usapan. Ngayon, yung ability na yun ay napakalaki, ilagay ko dito sa para ma-recall nyo kung ano yung sinasabi ko. Hoping lang na hindi ko na-delete lahat ng mga photos guys, ilagay ko dito para makita nyo. Ngayon guys, hindi lang yun ang isa-share ko sa inyo yung mga bago kong natutunan from kapwa plantitas and plantitos na mga nagmamahal sa kanilang halaman kung ano yung mga gamit nilang bago ngayon na bagong tuklas na fertilizer na napakabisa. Ngayon guys, ang unahin natin sa ating usapan ay yung tungkol sa ability. Kami kasi dito sa bahay guys ay mahilig sa kape. And then I've heard a lot of times and then read a lot of times from online na yung coffee is good for the plants. So, ganito ang naisip ko doon sa ability kasi medyo mahal yun kaya medyo sumakit yung dibdib ko doon. Mahirap kita ng kwarta tapos ganun lang kadali na masira, di ba? So, wait lang, urong ko ito para masentro ako. Ngayon guys, ay porket ganun nga, pinag-aralan kong mabuti, binusisi ko yung puno, tinignan ko, kinalkal ko konti yung bandang roots, tinitignan ko kung ano ba ang nangyari doon, baka may fungi nga, sinisilip-silip ko, sa roots niya, okay naman. Intact naman yung roots. Okay naman, wala naman siyang sugat or nag-brown or sabihin natin may nalata doon sa roots kasi sinisilip ko, kinakalkal ko yan, pero dahan-dahan lang. Ngayon, trinace ko yung pinakaugat, yung kinalkal ko lang na ganun guys, ginaganon ko lang, example ko ito, ginaganon ko lang sa ilalim, tapos iniisa-isa ko yung ugat na ganyan, kung meron bang sugat or meron bang bakas ng fungi or sugat or meron siyang infection. Ngayon, sa nakita ko ay wala. Ngayon, in every morning, dinadalaw ko, unang-una kong dinalaw yun. Siyempre, yun ang may diferensya. Kaya, dinadalaw ko every morning. Ngayon guys, noong pagdadalaw-dalaw kong ganun, iniisa-isa ko every morning yung mga dahon. Nakikita ko doon sa dahon, napapansin ko may mga nagtutumpok-tumpok na
yung nagugrupong parang nagmi-meeting na mga sabi ko pa nga, kuya, sabi ko nga sa asawa ko, biniro ko tingnan mo tong mga langgam mabuti pa ng mga langgam, ang aga-aga pa lang, may meeting na, pinagmi-meetingan na anong business nila, kung anong dapat nilang hakutin para sa kanilang rainy days, sabi ko. Sabi niya, tumigil ka nga dyan, sabi niya. Tapos ngayon, gina-observe kong gano'n, teka nga muna, di gano'n na, nagtutumpok-tumpok. Ngayon, itong teka, kukuha ako ng bilite ha, para may example. Para actual nating may example. Meron akong isa pang bilite dito kasi 4 pots ang bilite namin. Yung pinakamalaki may sakit. Wait lang ha. Itong pinakamaliit, ipakita ko. Like this one. Oh my God, guys. Wait. Ayan, guys. Okay, example natin ito. Makita ba? Hirap mag-isang mag-shooting, guys. So, ayan, guys. Itong bilite nung ino-observe ko, maraming nagtutumpok-tumpok dyan ng mga langgam. Ngayon, sabi ko, baka naman ito ang sakit. Nagduda na ako. Kasi nakita ko dito sa kanyang backbone or ano ba itong dito sa pinaka-center na yung anong tawag dyan? May tawag dyan nakalimutan ko na. Dito sa gitnang ganyan ay maraming mga parang sumisip-sip. Nakadikit yung mga nguso ng mga langgam dito talaga sa kanyang skeleton, backbone, anong tawag dyan? Diyan talaga sila nakapwesto at ang napansin ko pa ay yung mga dahon na bago, yung mga bagong labas na dahon ng bilite, yun ang pinupuntahan nila at sinisip-sip, guys. Kaya sabi ko ay ano pala siguro ito? Hindi yung fungi ang problem kasi sa roots na check ko na wala namang fungi. So ngayon, ang naisip ko, nagkaroon ako ng idea, sabi ko, ano ba ang pangkontra natin sa ants? Ano ba ang ayaw ng ants? Ngayon, syempre, ang una kong naisip, yung ants ay mahilig sa matamis, di ba? Mahilig sa matamis o kaya yung mga pagkain kahit hindi pa matamis, yung karne, yung mga kanin, mga ganun, tinapay, bread, or any food, no? Na may gluten. Ngayon, ang naisip ko, sigurado ko itong mga langgam na ito ay ma-turn off sa coffee. But before that, guys, ang sinubukan ko muna ay yung vinegar. Vinegar, iniligay ko sa 1/2 cup of vinegar, nilagay ko sa 1 liter. Tapos shake, tapos in-spray. Ayun, yun, ginagawa ko mga siguro 2 weeks. Ganun ang ginagawa ko, vinegar. Okay. Ganun pa rin, guys. Nandun pa rin yung langgam. Nag-grupo-grupo pa rin. So, hanggang naisipan ko, kasi every morning naman, alam nyo naman kaming mag-asawa, ay mahilig sa coffee. Ngayon, papakita ko to. Siyempre, sa coffee maker nyo, kapag gumawa ka ng coffee, ano ba ang natitira doon sa yung pinipiga ng coffee maker? Ay, pinipiga? Hindi pinipiga Ano yung dinadaanan ng hot water para magkaroon tayo ng masarap na coffee? Ito yon. Yung coffee granules, ayan coffee, hindi mo naman masabing powder. Ito na yung coffee at ito ay para specific, ito po ay Folgers. Folgers kasi yan talaga ang brand namin.
Sabi nga ng asawa ko, Folgers or nothing. Pero wag ka, uy, ang lakas ng hangin. Kapag ka wala namang stock dito ng Folgers, kasi alam nyo naman, probinsya and then pandemic, minsan walang supply, walang biyahe, kaya nauubusan. Ang iniinom din namin is Nescafe 3-in-1, ganun. Pero pag meron ay talagang yun kasi ang hinahanap-hanap ng panlasa namin. Yung ganun guys. Tapos syempre doon sa coffee maker, nakagawa na tayong coffee. So ayun, ipis-ipis na sa mga tasa. Tapos doon sa pot ay merong natitira, iniipon ko yun. Ilalagay ko sa bote, tapos iniipon ko yun. Alam nyo, ang ginagawa ko dito and dito ay pinangdidilig ko. Di kayo maniwala. Eto ipakita ko sa inyo dito sa isang bilitay na ito para sabihin yung totoo. Ito ay hindi nakakamatay. Coffee ito, pure coffee. Siyempre, water. Water with the coffee. Ayan ang pinangdidilig ko guys na ganyan. Dine-demonstrate ko lang Alam nyo guys, akala ko nung una, sabi ko, pinikit ko ang mata ko. Sabi ko, gusto kong masave ito. Sana naman ay matulungan mo ako God. Sana hindi mamatay. Kasi alam nyo naman ang coffee, never nating narinig na pinangdidilig. Pinangdidilig ko, alam nyo ang nangyari. Kita nyo naman, no? Ang ganda na. So, dito naman sa coffee na yung gamit na ay nilalagay ko dyan sa paligid-ligid na ganyan. Oh my God, ang dami kong salita doon, ang dami ko nang ginawa. Hindi na ipakita dahil nakat, I don't know. Sorry guys, nakat yung nawala ng storage na puno. So, yung sinabi ko, meron akong Excel dito, natapos na, naubos na. Kasi kanina gumawa na ako, pinakita ko na dito, kaya lang hindi ko nabantayan yung cam. Alam nyo naman, mag-isa ako dito. Wait lang, i-check ko, paano nangyari yun? Paano nangyari yun na nakat? No? Siguro nag-overheat. Ngayon guys, sabi ko, haluin ito, durugin na ganyan. Let us make it short. And then, maggupit ng saging, yung na-dry natin. Ayan. Gupitan lang ng saging na ganyan. Alam nyo guys, minamadali ko lang pinapakita ko instruction. Kasi po, sorry po, dahil na-overheat yung cam kanina. Nakat pala, kanina well explained in details, pero nakat naman yung ating recording. So, ayan, merong eggshell, banana, and the amount, kahit punuin nyo yan, nasa sa inyo, ganyan, wala siyang strict na instruction kung ilan ang dosage or ilan ang amount ng eggshell at ilan ang amount ng banana peel na dried. And then, yung coffee granules na yung gamit natin ay ilagay natin dyan, ganyan. Ayun, para pang-prevent lang ng langgam, and then may nutrients din yung coffee, okay? At ito, ang ginawa ko kanina, ay in-example ko kayo kanina, kaya lang yun nga, nagka-problema ang cam. Basta mag-dig out ka lang dito mag-dig ka lang ng maliit na hole, and then you put the isang dakot lang na ganun. Ayan, ganun lang. Ganun lang guys. At ito nilagyan ko rin isang dakot na maliit. Maglagay ka lang ng space dito sa kilid lang. Huwag lang dun sa may roots. Yan. Ganun lang. Okay? Ganon. Nilagyan ko rin ito. Yung bilitay natin na maliit. Ayan. Maliit ka ako pero lumaki na ha. Ang liit lang ng dahon nito na nabili. Ganyan lang. Ngayon ganon. Nung nabili ito, ganyan lang. See? Tapos yun nga, lagyan mo ng butas dyan sa kilid. Tapos ilagay mo ito. Ganon. So, anyway guys, ang dami ko kaninang nilagyan, kaya lang naputol dahil yung storage ng ating battery ay na full. That's why nagkaroon ng problem. Ngayon,
magpaalam na ako guys. Importante na ipakita ko sa inyo kung ano yung kung paano gamutin yung DDT na nagkaroon ng sakit na akala ko ay fungi, kundi yun pala ay ants, yung black ants. Ngayon, nagamot natin sa coffee. Yun. So, thank you so much guys. See you again next time. At ang sabi ko, pasensya kayo, hindi ako nakapag-ayos. Basta sumalang ako dito, masabi lang yung gusto ko at may share lang sa inyo. Tingnan nyo naman ang ayos ko. Di ko man lang naayos yung buhok ko at saka yung headband ko. Kasi yan ang nabili ko sa ano eh. Yan ang nabili ko doon sa Watsons na pang ano sa buhok. Okay, anyway, bye-bye. Thank you so much. Love you guys. O nga pala, meron akong ipakita kasi may nagsabi sa inyo hindi na niya nakikita ito. Yung ating welcome plant. Meron po tayo ditong welcome plant na nakita niya noong minsan na nag-video ako, bakit daw hindi ko inulit na ipakita uli itong welcome plant na ito. Ito po siya, oh, healthy at dumami na, kumapal na. Ayan. Ito at saka dito, meron pa isa. Ito po. Meron pang isa, ito. Ito medyo mapusyaw, hindi masyadong nag-golden. Pero ito ilagay ko doon sa ano na may sunlight para bumalik yung pagka-golden at variegated niya. Ayan, ang ganda kasi nito. Very beautiful. So, ayun po. At ito naman ay nakakatuwa kasi may bago ng dahon. Oh my God, what's that? Okay, may nag-dive dun sa dagat. Tapos ito, wala pa rin. Mahirap pa lang lumaki ang mga ganito guys. Mabagal. Okay? Tapos ito naman ay meron namang, tingnan nyo si Beauty, merong baby. No, nakita mo, ang ganda oh. Uy, hulog na. Okay, yan ang mga nalagyan ko ngayon nitong ano, na example ko sa inyo. Yung paglagay ng aking bagong organic fertilizer. Organic is the best, no? So, ayan. At sana ay nasa mabuting kalagayan ng bawat isa. Sana ay mag-ingat lagi. At sana ay yun, mag-ingat, be prayerful. More prayers para sa ganun ay mabago na itong ating kalagayan. Thank you so much. See you again next time. Take care guys. I love you.